Ayan o, natalon na. Nako, napakadami. Nako. Ayun! What's up guys, for today's video maglalambat na naman tayo. Manguha tayo ng mga banak mga hunter. Iihawin natin to kasama yung pusit. First time ko po na matry yung inihaw na banak mga hunter. Wala pang nakakagawa dito sa amin nun. Kadalasan kasi naluto nun mga hunter ay sinigang po. Bago tayo mag-umpisa ay welcome po sa Dilocano Hunter page. Habang kumakain nga ako sa bahay mga hunter ay tinawag ako ni Hunter Joey. Dahil maglalambat daw sila kasama niya si Kuya Itong tsaka si Ninong Nandi. Ako nga pala si Hunter Brian guys. At dito nga po ay nakalapag na sila ng lambat at nakahila ng parispis. Grabe, ang ganda talaga ng tubig sa amin. Clear na clear. At ayun, meron ngang nakuha mga ka-hunter. Pumapalagpas sila mga ka-hunter. Oh. Kinuha nga ni Hunter Joey ito mga ka-hunter at nilagay na sa ating lalagyanan. Laging nagtatanong yung mga kasama natin, yung mga followers natin dyan mga ka-hunter na laging nanonood na bakit daw po may banak sa ilog mga ka-hunter. Aba, ewan ko sa'yo. Joke lang po mga ka-hunter. Dahil po yun sa tumataas yung tubig dito sa amin mga ka-hunter. Ang tawag po dun ay salado. Kung saan naaabot ng tubig dagat yung tubig ilog mga ka-hunter. Tara't panoorin po dito. Si. Ito. Oy. Yun. Ingat mo na laingan. Tumutuin na yan guys, oh. Oy. Ay makulong. Pasi mo guys. Selawan, nih. Ayun, balik tayo sa pinag-uusapan natin mga ka-hunter. Hindi na natin binidyo kung paano tayo maglambat mga hunter, baka po malobot tayo. Shoutout muna tayo mga hunter sa ating mga ka-hunter. Shoutout po kay Berhel Rosete, Makasaman at yung mga taga Estepania, Mulong daw po mga ka-hunter. Kay Dexter Batang, shoutout po kay Marcoholic PH na nagtatanong kung taga saan tayo mga ka-hunter. Sa mga laging nagtatanong dyan mga hunter, taga Gonzaga, Cagayan Valley po kami. Shoutout po sa ating lahat dyan, sa mga silent viewers mga ka-hunter, tsaka mga followers natin dyan. Ito na nga po yung buong kuha natin mga hunter. Paghahatian na namin yan, hahatiin ni Hunter Joey. Ating kapatid lang po, walang dayaan, walang kulangan. May ganda gitu guti ko niya. Hatian na mga hunter. You know. Lima. Kapas. Lima. Naging fish ka, kapas na gano'n. Sungor na lagan. At ayun, nag-apoy na ako mga hunter dahil wala kaming uling. Ayun, gagawin nating uling yung mga kahoy. At ayun mga hunter, naka-apoy na ako. Hantayin lang natin to na maging uling. Habang naghahantay tayo mga hunter ay nagpitas na ako ng kalamansi na isasahog sa ating sausawan. At ito na nga po yung ating banak mga hunter. Dinagdagan natin ng pusit para may dagdag sa ating uulamin mga hunter. Ayun, naging uling na yung mga kahoy kanina mga hunter. Ilalagay na natin yung mga pusit tsaka mga banak. At tsaka natin hihantayin na maluto yan mga hunter. Habang naghahantay tayo mga hunter ay gagawa na tayo ng sausawan. Meron na yung soy at kalamansi, naghahati na rin ako ng sibuyas dito mga hunter para mas masarap ang ating pagkain. At syempre mga hunter, lalagyan din natin yan ng kamatis, pampakinis ng kutis kahit na ako'y maitim. Naku po, hindi na ako naniniwala dun mga hunter, kasabihan lang po yun. Kompleto na po ang ating sahog sa ating sausawan. At ito na po mga hunter, ihaw na po yung ating mga inihaw na pusit at saka banak. Ready na pong kumain mga hunter. Tignan nyo oh. Dadakil ka mamata. Tara po, kain tayo mga hunter. Sabayan nyo po kami. Kasama ko po pala ang aking mag-ina dito, si Brianna at saka si Mary Chris. May saging tayo dito mga hunter, binigay ni Auntie Lani. Kung nagustuhan mo yung video na to mga hunter, ay papalo naman po kami sa aming Facebook page. Maraming salamat po mga hunter. God bless po at God bless po sa ating lahat dyan. Lagaro din ka makaturog nakpay. Bye bye!